The Face Shop na Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make. Yes guys, we're done and thank you so much for Nico. Papakita ko na sa inyo and bago tayo nag-transform sa welcome back sa akin channel. This video is going to be about Kilay. Yes, kasi Kilay is life and alam ko ang lahat sa inyo ay nihilig talaga mang kilay. And I will be showing you some of my favorite na pangkilay. Meron pa ako ibang pangkilay, like I have the retractable pencil, meron din ako nung pencil lang. Tapos I also have this one. This is the Creme Gel Pot ng Avon. This is the perfect brow na Creme Gel Pot from Mark. Ito yung parang in collaboration I think with Mark ng Avon. And the shade that I got is the soft brown. Also, I will be showing you how to do kilay using the Face Shop. Ayan. The Face Shop na Browlasting powder and pencil. Kung nakuha kong shade dito ay unfortunately hindi ko makita or walang shade kasi bigay lang din yan siya. And also yung aking favorite na Maybelline na Fashionbrow na hindi nyo na ma-determine na Maybelline pala kasi na-erase na yung dito sa harap niya. But ito yung content niya sa likod. And the shade that I got is dark brown. So, I am going to teach you, teach ka agad. So, pipakita ko sa inyo kung paano ako nagkikilay using muna itong ating Creme Gel Pot from Mark. So, kailangan mo lang ng isang brush na pangkilay. Ayan. Uses spoolie pang brush. Also, this kind of brush para panglinis later. And, kailangan din ng concealer. So, na-delete na din yung matagal na kasi ito sa akin. This is the Maybelline Fit Me na concealer in medium moist. Yung kailangan nating palapit para makita nyo talaga kung paano ko siya ginagawa. Again, we will start with the Creme Gel Pot from Mark. So, gagawin natin muna is i-brush muna natin yung kilay para in place na siya mamaya. Or naka-ready na siya. I-prepare na lang natin siya. Ayan. Matagal na to sa akin pero ano siya tignan nyo. Parang hindi siya nabawasan. So, kukuha lang tayo ng content dyan. Ito na yung gagamitin din natin na panglinya. Sundan niya lang yung edge. So, dito ka magsimula sa dulo. Wag kang magsimula dito para hindi masyadong dark all throughout. So, if you notice din, hindi ko na binaba yung dito banda. Nung nakababa na yung dito sa taas, eto na pinag-knit ko na lang sila. And then, brush na lang. Huwag ka na kumuha ng extra product. Then, kunin mo na yung spoolie. And brush. Hindi siya masyadong natatanggal agad. Mabilis lang din siyang i-apply. Kabila naman. Next step is, lagyan na natin ng concealer yung edges para malinis siya.
Kuha ka lang ng product yung sa excess lang, or kung gusto mo, kunin mo yun dito sa tip. Products dun sa ginamit natin. Yung pinakauna, which is yung sa MAC. So ngayon is move on na tayo dito sa Browlasting ng The Face Shop. Meron siya kasamang retractable pencil and may kasama siyang powder na mamaya ay itataktak lang natin kasi natanggal ko yung sponge. Supposedly may sponge yan siya. Tapos natanggal dahil sa kakagamit ko. Gamitin na natin yung pencil. So, ilalahin lang natin siya. Magsimula ka dito sa dulo. Then, ito na din gagamitin natin na ikakalat. Spoolie. Tapos, ikalat natin hanggang dito. Ang gagawin natin is kukuha tayo ngayon ng powder. So, naglagay na ako ng powder. Nilagay ko lang siya dito sa taas nung sa mark. Tak-tak natin. Pang-pa-add kasi siya ng volume and color, guys. Any concealer will do, guys. So, ma-clean mo lang yung edges and ito na din yung magpo-form ng kilay mo if hindi ka marunong mag-form at the time na nag-line ka sa kanya. Now we are going to do the last one, which is yung ating sa Maybelline na Fashionbrow. Ang favorite ko na brow product kasi aside sa napakadami ng content niya, may kasama na siyang brush and at the same time, ito yung sa nose palette niya. Nose palette, ito yung powder at ito yung pomade or yung wax. So, hindi ko gagamitin yung brush niya kasi maliit. Kukuha tayo nitong product dito. This one here. Kuha tayo. Ngayon, ilalay natin siya dun sa ating kilay. Same dun sa dalawa, guys. Magsisimula ka sa gitna. Or sa dulo. Sa baba muna. Then, dun sa taas. Then, ibababa mo siya. Then, dito, hindi mo na siya ibababa, ininit mo lang yung end. Pwede mo siyang habaan. Yan. So,
if satisfied ka na dyan, ikalat mo na lang. Kasi may mga excess products pa yung nakuha natin from the brush. Kuha ka ng spoolie, ikalat mo siya. Is kuha tayo nitong ating powder, itong nasa gitna. Then, concealer ka na, guys. Guys, we're done and thank you so much for watching. I hope na nakatulong ako dun sa Kilay journey ninyo.